Oras kunyan, 42, makagyang alas 10. Hep, hep, hep! Time out muna mga kabarkada! Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa! Alcalde sa kusina! Kaibahan ang sa indong paborito, uun pa kay do! Bert de los Martires! Alcalde sa kusina! The best sound trip, urulay food trip! Chika Toramax! Asin iba pa! Alcalde sa kusina! Kompletos recados! Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Mga tugang, good morning. Diyos maray na aga. Ako po si Bert de los Martires. Asin ini ang Alcalde sa Kusina. Ngunyan aldaw kita ni na Biyernes, sa 4 kan Disyembre. Ang nag-text sa Kuya Digdi, may karinderiya dyan sa sa sentro da akang Sipokot. Haranilang po ini sa dating active na PNR. Ang karinderiya po ini si Miling Karinderiya na permi naka-tune in sa Alcalde sa Kusina. Ang inot niyang sabi, Digdi, kumusta po kamo dyan sa Naga City? Haloy na akong di nakakadyan. Magpo na mag-lockdown ta inot, busy man sa karinderiya ni Miling. Kaya lang nag-text ako, Papa Bert, day mo na ko kumusta ang mga taga Sipokot samantalang makusugon ang signal kan OKFM digdi sa maugmasin malipot na lugar kang Sipokot. Ay aram ko yan ta ako, pero may man ako dyan sa Sipokot. In fact, ang aki ko nga ni dyan nakalistino bilang nurse kang DOH. Ay habo niya magali sa Sipokot, padangat niya sa Sipokot. Puro aldaw yung BI pa Sipokot, pagkakahapon balik sa Naga. Nakasign pa siya sa Barangay San Vicente, Sipokot, coastal yan. Digdi po sa sentro ngunyan malipot, saka gusto kong sabihin sa Indo na kadakol po digding gulay. Ang sabi po da, difficile ang gulay. Digdi po sa samoyang restaurant o karihan, may gulay na natong, gulay na kalung, na balatong na itong may mga kulor, itong garo violet. Pagkatapos may gulay na langka, kung day mo pa papabertan langka, igwa pa ning ugub, May gulay na puso, may gulay pa ning anas kadaklan gulay talaga ang tindami digdi. Takadaklan digdi kan mga para skates ang iba, mga para kargador, gulay. Pagkatapos giniling na karni ay barato digdi sa Sipokot ang karni. Igwa pa ning prinitos na manok, tadigdi kada akol manok sa Sipokot. Aram mo pag nag-istorya ning nag-text muna mo dahil binagyo garo pano ning kasaganaan ay. Ano ka mo, tulubagang bagyo nag-agi, dengay narugado ang Sipokot, tas sila da magulay da ngunyan, mga manok nga digdi sagana. Pagkatapos paghapon, igwa pa kami digdi ning luglog, and igwa pa ning kalingking, may turon. Grabing kasaganaan kaniyo. Medyo nariya garon si Miling, dyan sa sentro kan Sipokot. Kumusta na lang kamo dyan? Ang masakit talaga ngunyan, garo day mo pwedeng ang sirata kaulay ko si Naldong Gutierrez. Ang agrangay pa lang ang mga parasira dyan sa San Miguel Bay, yun na makusog ang alon. Kaya nga dahil taba kada rapadong sila, magpuli sila sa haruninda, mistiso na. Ano nga yan si Kuyan, Itay? Maputi o na bagang yan sa kada nagigirong. Matagas na pati ngaya. Nasa pud na palanta pag masakit po ang alon. Ay masakit magdakop ning sirat kung madisgrasya ka dyan sa katahawan kan kadagatan. 14 minutos antes mag alas 11 pambunga na bilang ini paborito ni Ernie Verdadero. Yung mga traditional niyang Paskong Tagalog or Bicol. Sabi ni Ernie Verdadero.
Pag ang mga nagkakarol sa Indo, araw ka ang pakakanta, pati ang instrumento na naggayuna, medyo ang misis mo kani magtataga takig-takig. Ano nga yan? Subring nga yan. Ay mahal yan. Pag ang mga nagkataon, bawal mo yan ang caroling ano. Pero kung ang nagkakarol, itong huna mo, Ray Conniff ang pakakanta, magagayon ang sulot, may mga kaput pang kandila, pagkatapos, yan, magayon. Kinyintuson yan. Pero kung itong mga sasawng-sawng na karol, silyak na naabuton kayan. Oy, marali ka mo, nagre-rebook na indo. Silyak na naabuton. Although, ngunyan pinagbabawal po ang caroling, kuyan siya ning salungat siya sa protocol na physical distancing. Yan. Para mo igwa kita ning pandemic virus na tangani ang day maglakop ang pag-infect. Kayan, dahil gayo ang mga tao magdurukutan. Dahil gayo takong igwa ning positive si Saro, maulak kitang ka. O kaya mayo ngunya ni na caroling ngunya na Pasko. Pagkatapos ang iniisip kan mga tao ngunyan ay maabot naman ng bakuna. Magiging normal lang gabos. Ini pala, maski may bakuna na, sa kwintada kang gobyerno, kang DOH, IATF, pati na kang FDA, ining massive na bakuna, itong talagang magbabarakunahan ang mga Pilipino, marso pa da. Ano yan? Naghaloy-haloy na. Pero niya ako, digdi mo na mahiling na palibasa ang Pilipinas, bako pang mayaman na nasyon, developing country kita, ay daog kita ka mayayaman. Araw kan Amerika, United Kingdom, na ang figurlayan na pagbakuna, next week na, kita man pala marso pa. Pero arami man na ang iba sa tuya na mga may kaya, may mga koneksyon naman sa mga medrep, sa mga drug companies, mga doktor, ay kuminsan igwa na po yan yung supply. Na malay mo kung nakabakal na sa Manila, nakabakal na sa abroad, igwa na yan, kaya ang ibang mga mayayaman, di naman nahalat yung kunorin, ang barakunan sa Pilipinas, na masadi rin naman yan mapabakuna sa paagimang ka mga klinik, kumbaga man mga doktor na pribado. We three kings of Orient are, bearing gifts we travel afar, field and fountain, moor and mountain, following yonder star. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Frankincense to offer have I, incense songs of deep. Sorrowing, sighing, bleeding, dying, sealed in the stone cold tomb. Glorious now, behold him arise. King and God and sacrifice. Hallelujah, hallelujah, earth to the heavens replies. Diyan pala sa Lagunoy, sa kuyang pinapabutan ng good morning ang sa kuyang college classmates. Si Cynthia Perez Rillora. Tanailing ko sa Facebook, nag-post kang retrato ka na akin yung daraga. Saka kan siya, kaedad ka, itong edad niya pa kang daraga pa. Pareho magayon, pero siyempre iba man ang lalawgong kang ina sa dara Aki. Si Aki, piling halo na kan ama ni Rillora. Ay sabi ko kay Cynthia, ini kaamiga kong maray, magkaklase kami. Nya ako, ikumusta mo ko dumas sa amiga tang saro, si Susan Rosero. Parehan taga Lagunoy na kaklase ko.
ay si Cynthia Rillora, Cynthia Perez Rillora, pero may kami nagkakailingan, nagtrabaho sa Bangko sa Naga. Si Susan, hay na niya ako si Susan. Ay kumisan nga nasa Guwa, kumisan nga nasa Lagunoy. Kaya kumusta na lang dyan kay Susan Rosero na ultimo kita nagkairilingan, college, ano. Ayan, mga pag-araw ka ni magpapasko, magkakagirumduman mo si mga kaklase mo. Kaya kay Mr. and Mrs. Rillora, kay Cynthia, Cynthia Perez Rillora, sa Lagunoy, kumusta na lang kamo dyan? Saka itong, may restaurant kamo dyan ay, sa Lagunoy, na di ko pa napapasyaran. Papa Bert, griton mo mang kami digdi sa tuninong na lugar kang Fundado. Fundado Kanakman. Arog kang nakatuudan, digdi po sa lugar na ini. Nagguguta kami ngunyan ning Picadillo tayaon digdi ang talusog. Baranwitan pala ning talusog dyan, ano. Picadillo da dyan sa Fundado, sabi ni Iking. Sakaan sa idang misis na si Mina. Musta na dyan sa Fundado, Kanakman, Camarines Sur. Sino man, dyan sa may prutasan palan, kumusta ko dyan si Lenny Fernandez sa prutasan sa Evangelista sa may Plaza Rizal na parating naka-tune in. Sino si Santa Claus ang tanong sa akin ng aming bunso na naglalambing? Bakit Pasko lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin? Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging narito. Minamasdan lamang ang ugali nyo, pagkat mahal niya kayo. Sa tuwing Pasko lamang kung siya'y makita at pagginaldo ang ganda niya sa tuwina. Alam mo na bunso, alam lahat halos kung bakit may Santa Claus. Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging naririto. Minamasdan lamang ang ugali nyo, pagkat mahal niya kayo. Sa akin ng aming bunso na naglalambing, bakit Pasko lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin? Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging naririto. Minamasdan lamang ang ugali nyo, pagkat mahal niya kayo. Sa tuwing Pasko lamang kung siya'y makita at aginaldo ang dala niya sa tuwina. Alam mo na bunso, alam lahat halos kung bakit may Santa Claus. Bakit may Santa Claus? Corrientes 348, segundo piso ascensor. No hay porteros ni vecinos, adentro cóctel y amor. Visito que puso madre, piano, estera y velador. Un teléfono que contesta y una vitrola que llora, viejos tangos de mi flor y un gato de porcelana pa' que no manche el amor. Y todo a media luz los dos, a media luz los tres, a media luz tú y yo. Y todo a media luz, qué brujo es el amor. A media luz los besos, a media luz los dos. Con este tango que es burlón y compadrito, si a todos alas la emoción de mi suburbio. Con
Con este tango nació el tango y como un grito salió del sórdido barrial buscando el cielo. Conjuro extraño de un amor hecho cadencia que abrió camino sin más ley que su esperanza. Mezcla de rabia, de dolor, de fe, de ausencia, llorando en la inocencia de un ritmo juguetón. Tango querido, tango argentino, siento que llega en puntapié para besarme cuando tu canto nace al son de un bandoneón. Que aún dentro de mi alma conservo aquel cariño que tuve para ti. Quién sabe si supieras que nunca te he olvidado, volviendo a tu pasado, te acordarás de mí. Gusto ko, okay ka. Rayuma, arthritis, at masakit na katawan, itapal sa talampakan ang Biopatch. Mataas na kolesterol, high blood, at diabetes, itapal sa talampakan ang Biopatch. Stress at di makatulog, itapal sa talampakan ang Biopatch. Itapal sa likod for back pain, itapal din sa binti. Pag namamanas, itapal sa magkabilang talampakan ang Biopatch Forest Sap bago matulog. Para sa maginhawang paggising, ang Biopatch ay mabisang pantanggal ng toxins ng ating katawan. Kaya sa susunod, i-Biopatch mo na yan. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay councils o community groups sa Naga City. Manalo ng naglalakihang pampremyo. First prize, 300,000 pesos. Second prize, 200,000 pesos. Third prize, 100,000 pesos. Plus 30,000 pesos consolation prizes to non-winners. Saya ng Diwa ng Pasko 2020 Giant Parol Making Contest. Sponsored by Sir Noel De Luna, S&D, Kusog Bicolandia, and the Board of Directors of the Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga City. For details, please text Papa Nico at 0945-600-9557 or visit our Facebook page for information. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan
Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang NG Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali. Dito lang sa 97.5 OK FM. Hoy Besh, hindi ka mampalan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Puon ka ito, hastawan yan, hindi kita sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Correct ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o mag-grocery. Lalo na unyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, text top section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pastiko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arog kan laing, Bicol Express, Ginataang Santol at Coco Jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central yaon sa stall number 7 and 8, Ninoy and Coy Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela kumpleto ka. Sa 6 na pirasong bibilhin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng sandosena, ang discount mo ay lalaki pa. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan, tipid ka na, may sweldo pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may sweldo pa sa Angela. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Halina't
ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ray Marihincia po. Taga saan po kayo? Santa Cruz, Marinduque. Ikaw po ba'y nakainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Oo, naka-isang kahon na po ako. Ay, ako po ay stroke at saka ako'y high blood. At sinubukan ko po at nadidingi ko po sa inyong radyo. Ay, gumanda po ang aking pakiramdam. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kapikolan maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 Okay FM. Gusto ko, okay ka. Oras ganyan, 12 minutos, makagi ang alas 11. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Start a new Christmas tradition with Ladies' Choice Macaroni Salad and have a creamy mayo Christmas. Rexona Male Dio Roll-On Up, ligo na lang ang kulang, no to chamba-chamba. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Padagos kita sa Alkalde sa Kusina, oras ko niya na 12:30, makagi po ang alas 11. Ato dyan sa karambot kang Cabral, Bicolandia, Super Art. Ato man yan kang DMSQ, sa naman kang original na Master Square. Kaulay ko sa chat group si Cynthia Largado Azuela, ining batchmate mi, kaklase mi sa elementary. Batch 69 sa elementary, Santa Cruz Elementary School. Pinag-informaran ako na, although siya, nasa Manila siya, kaya lang sa communication, may naresibili siyang bareta na ang samuya pala na kaklase, si Paul Relunya, Leopoldo Relunya, ininagtalikod na sa Kinaban. Kaya sa mga kaklase mi, batchmate sa 69, ang sa tuyang classmate actually, distant relative ko pa ini, si si Leopoldo Relunya, nagtalikod na sa Kinaban. Ang bangkeda na bibilaran sa St. Peter sa Tabuco. Sabi nga ni Cynthia, bagong niya ko nagbalik sa Manila, nag-alok pang niya itong magkapinga kami. Kaya lang ako ngayon nasa Manila na, nakabiyahe na. Ay after several days ni pala na nagtalikod na sa Kinaban. Kaya nagpapabot man kami ng pakidumamay sa pamilyang nabayaan ni Paul Relunya. Pag-text ko nga ni si Tuyong na Salvador ang pinsan ko ni Day Panasimbag. Aram kong may mga gantabay na mga amigo O kaya pinapaisip ko sa inyo na si Leopoldo Relunya. Ang harong kani dyan sa kuyan ay sa Solid. Ngunyan ang Solid dyan sa Dayangdang inaapon na garong Soler Street. Si Leopoldo Relunya, ini po nagtalikod na sa Kinaban. Sa iba pang mga nag-text sa tuya ay nagsimbag pa lang si Lenny Fernandez, thank you da, naka-tune in pa lang siya. Si kuyan, palibasa ngunyan kaya yaon na kami sa Facebook, may live streaming na. Tayo nagbalik na po itong regular ming supplies sa internet. Kaya nadadalan na kami sa live streaming, sa radyo, sa TV, sa Facebook, sirma sa YouTube. Nag-text na si Joby Dong kahali duman sa Melbourne, Australia. Sabi niya, good morning Bert. It's nice na nakakadangog na naman ako kanong programa mo sa radyo. Since Typhoon Rolly, day ako makakontak sa station nindo. Practicalmente kami nawara sa internet, nawarang kami ning linya ang antena mi garo nagka-diferensya na repair lang kasud ba
Kaya ngunyan lang kami nakabalik naman sa internet. You must have a technical problem. Pero sa FB nakakadanan ako minsan but as recorded already. Mayong live, kumusta ka na saka mga listeners mo? How's the COVID-19 there? Sa Muya, sa Melbourne, we're quite happy kasi more than 35 days na mayo kaming new cases and 0 death. Ay matibay ano? Ay, nakula ko na siyudad ang Australia. Nagkakapirang beses na pinag-lockdown, nagkakaigosin ng dakul na kaso ng COVID. Pero yung nyan 35 days nang mayong case. Pero sabi yun, natunaw na si COVID. Pagkatapos no death. Samantalang ang Melbourne, garo mas dakula pa ini sa Metro Manila. Yan mag-zero, may nang gadan. Congrats sa inyo dyan sa Melbourne. We're quite happy kasi more than 35 days nang may kaming new cases and 0 death. Thank God, sana soon kamuman mawala naman ang pandemic, sabi ni Juvie Dungka. Ini po Nagenyo, taga dyan sa San Agustin, Kanaman. Nag-star, nagtatrabaho duman sa Melbourne, Australia. Salamat na lang sa imo, Juvie Dungka. I'll have a blue, blue Christmas without you. I'll be so blue thinking about you. Decorations of red on a green Christmas tree won't mean a thing if you're not here with me. I'll have a blue Christmas, that's certain. And when those blue, blue heartaches start hurting, you'll be doing all right with your Christmas of white. But I'll have a blue, blue Christmas. Decorations of red on a green Christmas tree won't mean a thing if you're not here with me. You'll be doing all right with your Christmas of white, but I'll have a blue, blue Christmas. In a bar in Toledo, across from the depot, on a bar stool she took off her ring. I thought I'd get closer, so I walked on over. I sat down and asked her her name. When the drinks finally hit her, she said, I'm no quitter, but I finally quit living on dreams. I'm hungry for laughter, and here ever after, I'm after whatever the other life brings. In the mirror I saw him, and I closely watched him. I thought how he looked out of place. He came to the woman who sat there beside me. He had a strange look on his face. The big hands were calloused. He looked like a mountain.
For a minute I thought I was dead. But he started shaking, his big heart was breaking. He turned to the woman and said, "You picked a fine time to leave me, Lucille, with 4 hungry children and a crop in the field. I've had some bad times, lived through some sad times, but this time you're hurting won't heal. You picked a fine time to leave me, Lucille." After he left us, I ordered more whiskey. I thought how she'd made him look small. From the lights of the bar room to a rented hotel room, we walked without talking at all. She was a beauty, but when she came to me, she must have thought I'd lost my mind. I couldn't hold her, 'cause the words that he told her kept coming back time after time. You picked a fine time to leave me, Lucille, with 4 hungry children and a crop in the field. I've had some bad times, lived through some sad times. Nagantabi mas si dating Kapitana Mayet Abukar sa Minalaba. Kumusta ka na lang dyan? Si Riman, ang sarong security guard midigdi sa building, ay si Romel Mina kang Mangkawayan Limanan. Kumusta na ka mo dyan? Sa Mangkawayan Limanan, sabi ni Romel Mina. Ang Mangkawayan pala itong pagali sa sentro kan Limanan, may yung bagang skates na sa Riles, garo ikaduang barangay ngaya, yun ang Mangkawayan Limanan. Sa Dimasalang nag-antabi pala sa tuya parati si Tony. Tony Abay, nagkasabay kami kasubago. Portis istorya ni Tony Abay kan sa yindang kuya na istorya kang buhay sa Santa Cruz. Pareho pa lang kami mga gurangan na sa Santa Cruz. Tony Abay and family, kumusta ka lang dyan? Si Riman, si kuya, si Attorney Nestor Barbosa, na siguro yaon sa farm, yan sa Carolina, maugmang yan buhay sa farm, ano? Lalong-lalo na kung nagtuturubo na naman si mga gulay, matapos na bagyuhon, pakatapos na pakaray na si mga kubo-kubo. To find time to leave me, Lucille. Kenny Rogers, Lucille, susundan man yan ni Vic Dana. You're all I love. You'll always be the one I love. Though you found someone new, I know that you will stay the one I love. My lips are cold, my 2 arms long for you to hold. I'll never know the reason why you said goodbye. You're all I love. Why must it be you're all I love? When after each affair, somehow, somewhere, you find another love. They tell me so. I must forget and let you go. Perhaps they just don't know. You're all I love. This song is from Robert's Hard to Find Music Library. Mahal kita,
pantay ay langit sinta, at lagi kong dasal sa may kapal ang lumigaya ka. Kahit ngayon mayroon ka ng ibang mahal, hindi pa rin ako magdaramdam. You're all I love. Why must it be you're all I love? When after each affair, somehow, somewhere, you find. Kumusta na lang ang pangudtuan dyan ni Ernie Verdadero? Nag-text tungkol sa vaccine. Okay man ito ay. Maray pa si Ernie na nakakaparpasya na sa mga mall. Kumusta ka na lang dyan sa Milaor? Ernie Verdadero. Sir man nakaantabi masatuyan live streaming sa Manila. Sa muyang batchmate na nag-iristoryahan kami tungkol sa kagadanan kan sa muyang kaklase na si Leopoldo Rilunya, si Paul Rilunya. Sa rosa nagpabot man ng information si Ilalaine Cabanos Argente. Yan, Ilalaine Cabanos. Mga taga dyan sa Bagong Lipunan. Pero yaw na siya sa Manila. Sabi ko, salamat na lang Lane sa information. Yung mga klase mo, kamo mga aki pa. Ganyan na mga senior citizens na, nagkakaurlay-ulay na, kurumustahan na. Hararayo na mga harong. Kaya, kumusta na lang kay Ilalaine Cabanos sa Argente, duman sa Manila. Sir naman dyan sa Taguig City, si Cyril Salvo, kumusta na lang dyan. Asin man sa mga friends niya, si Mrs. Blanco. Yan. Well, inabot na kita ng oras para mag-suruayan sa alkalde sa kusina ni si Bert de los Martires. Salamat po kan sa indong pag-antabay. Sparkle
okay ka. Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap kay Ninong at kay Ninang binili sa CBS Supermart. Magagandang mga laruan sa CBS ka na, Christmas items at mga pangregalo sa CBS kompleto. May free gift wrapping para masaya ang Pasko. Ang Cabral Bicolandia Supermart handang tumulong sa inyo. Cabral Bicolandia Supermart bumabati sa inyo ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Kapag mainit ang panahon, andyan ang banta ng heat stroke at dehydration at hindi ka pa sigurado sa tubig na iniinom mo. Buti na lang mayroong Infinite 59 Purified Drinking Water. Infinite 59 Purified Drinking Water. Door number 2, Enrile Building, Jacob Corner, Liboto, Naga City. For deliveries, you may call or text 0908-253-8913 or 0927-678-5014. Owned and managed by Mr. Romel Caganda. Infinite 59 Purified Drinking Water. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CBS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kapeng may natural na sangkap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Ang sarap ng natural. Kasangga, kasangga at kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at kalusugan. Kasama sina kasanggang Engie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Mushroom na, may parang ginseng na spirulina na. Kapag iyong natikman, tsak nagagana ka.
Kasangga, kasangga at kalusugan. Kasangga, kasangga at kalusugan. Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, isang mapagpalang araw. Welcome sa programang Kasangga at Kalusugan. Kasama niyo na po ang inyong mga lingkod. Kasanggang Zailin Viloria, magandang araw po. Magandang araw at ito naman ang inyong kasanggang Ace Villapando. Makakasama niyo po sa loob ng 30 minuto upang mulit-muli mga kasangga ay pag-usapan po ang mga bagay may kinalaman po sa ating patuloy na pagpapalusog, sa ating patuloy po na pagbibigay serbisyo publiko ngayong mga panahong ito, mga kasangga. Lalo't higit, nako, medyo lumalamig na ang panahon, kasanggang Sai. Hindi na natin mapigilan. Mukhang nitong huling buwan ng Nobyembre, bukod dun sa dinalaw tayo ng mga sunod-sunod na sama ng panahon, talaga nga namang tuwing umaga hindi mapigilan, kung dati tayo nag-electric fan, nag-aircon yung iba, at nagpapaypay. Ngayon ay talagang kahit saraduhan mo na ang bintana ng iyong bahay o ng inyong kwarto, kasanggang Sai. Talagang ramdam na natin dahil ilang araw na nga lang po talagang Pasko na, kasanggang Sai. Ready ka na ba? Diba yung kasanggang is pag lumabas ka ngayon ng iyong tahanan, tipong talagang sasalubungin ka ng malakas na hangin, medyo lumalakas na, kasanggang is medyo nafe-feel mo na talaga yung simoy ng Pasko. At dun pa rin sa atin pong mga kasangga ay syempre nag-iiba na naman yung panahon natin, kasangga is. So kailangan na naman talaga natin na alagaan yung atin pong kalusugan. Syempre palakasin po yung ating resistensya. Meron kasi tayong ibang mga kasangga, kasangga is, na konting lumamig lang, maambunan, o kaya naman ay naambunan tapos biglang nainitan, di ba, kasangga is, nagkakaroon agad ng sipon o di kaya naman ay nilalagnat agad. Ayan. So yun po, yun yung ating pinapaalala sa ating mga kasangga. Kailangan natin na palakasin yung ating resistensya para hindi tayo agad-agad nagkakasakit. At syempre pa yan po ay sa tulong pa rin. Pwede po tayong matulungan ng ating pong mga produkto. Pwede po yung ating Marcafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ganon din po ang ating Marchoco 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix with stevia. At syempre yung ating pong natural blend with mangosteen. At yung ating pong bagong-bagong produkto, ang Mar Capsule Plus C. Ayan, diba? At syempre, kung yung ating mga kasangga, may gusto pa rin po kayong malaman tungkol sa ating pong mga produkto, or kung gusto nyo pong kaming i-text or tawagan, ayan, pwede nyo po kaming kontakin sa ating pong mga text line sa 0947-645-3153 o di kaya naman po sa 0918-773-0418. Ayan, at pwede rin sa ating social media account sa Marcafe Official sa Facebook at syempre sa Jmar Marketing Food Trader, kasangga. At yun, talagang di na natin ito mapipigilan. Pasko na. And speaking of Pasko na, kasanggang Sai, yan, meron kaya tayong aasahang mga family gathering